madamo. Kailangan ko magsuot ng ganito. Madamo, madamo. Makati ito eh. My old hometown always felt so pretty. No one was sending postcards from the city. I've been walking downtown every day. Despite of this, I always try to fit in. When they consume my head, I hate this feeling. I wanna be a paragon, not a villain. I hate the city, but I stay for you. My love's so pretty, and I always will. From the day we met, I will be with you. The first time you said that you love me too. Mess without. Alright. Punta kami ng Amerika. Noy. Oh, hi. May Amerika ngayon. Mga 7 minutes drive na lang papunta na ng border, no? Wala kayang ano yan? Yan, oh, laki nung deer na ano, nabangga. Yun, hindi mo nakita ang laki. Nandun sa may tulay. Yan, dito yung golf course, Woodlawn Golf Course. Yan. Susunod yan, mag-golf course na lang kami nila. Hindi na kami mag-ano. Dati, mula sa bahay, tinaimeran ko. Start ng pag-video ko noy hanggang matapos, hanggang doon sa may border. Naabot lang ako ng 9 minutes drive. Nasa US border na kaagad. Ganong kalayo lang mula sa bahay. Saan? Ano mo ako ng sa visa? Nang alin? Turuan mo ako ng a-apply ako ng visa ng US. US visa. Yan, dito sa amin, tatlo yung border na pwedeng pamasyal tayo. Labasan or exit or entry. Ito, Ano ko lang yung passport ng mga bata. Sa 23 maayos na yung passport ng mga bata. O nga pala, magre-renew nga pala kayo, ano? Meron sa meron sa China. So itong border na to, mas malapit dito sa atin. Mga 10 minutes drive lang. Pwede ka rin mag-exit dito kung may US visa ka o kaya kung citizen ka. Mas malapit kumpara dun sa pinaka North Portal. Mga ilang minuto yun, 35 minutes dun sa kabila. Tapos dun naman sa North Gate, yun. Pwede ka rin mag-exit o kaya mag-entry dun. Kami ng Amerika sa North Dakota. Just 9 minutes drive from Esteban. Yung isa na itong bumiyahe papuntang Calgary, papuntang Yukon. North Territories. Sombrero po, napunta tayo dun sa Tim Hortons, dahil sumasalubog sa akin. Oh, para ka kasing marksman, dito na yun kakaliwa, kakanan ka na. Guys, driving si Noy. Ayan, dahil kami ay wala kasi kaming pang-ulam, kaya kailangan namin maminwit. Fresh. Ang gusto namin yung bagong huli, hindi yung frozen. Frozen is sa grocery. At hindi ka na maghihiwa. Nakapilay na. Nakapilay. Gusto ko pa rin yan. Yung pimipisik pa sayang, ulihan doon sa Riverhurst. Ayan si Noy,
lagi siyang napagkakamalan na marksman na Marines dahil sa kanyang suot na, ayan, pakita mo yung kanyang sombrerong may star, red na star. Marami bang sumasaludo? Papakita namin sa inyo guys yung gravel road na ano. Papasok tayo o buka na lang? Wala sa finish na lang. Sa dati? Tapos nakahuli na tayo. Saka nakita ko yung mga nasa YouTube. Diyan ay nakapwesto. Ha? Nakita ko nasa YouTube. Diyan siya nakapwesto. Nakahuli din naman. Isang malaking bash. Oo, yung Remembrance Day. Sasarap kaya tayo. Ngayon yung anak mo at saka yung anak ko ata gagamitin sila sa ano, ECS. Yung parang mga nakasuot sila ng ano, ng army cadet. Saka yung anak ni Padi. Sabi. Next year pasok ko rin yung concert. Yung anak ko baka makuha niya yung sa kuya niya. Yung sa kuya niya nung bago siya natapos diyan, no, siyang pinakamataas. Yung nakita mo yung nagkakaman dati, yung gabing yon nung pumunta tayo. Yun ang pesto ng anak ko dati, siyang pinakamataas. Yan, may nag-ano, ang tawag yun? Traktor? Yung mahaba-habang videoan to. May nagtatraktor eh. Yung kondisyon yung ano, yung kanyang tataniman. Tataniman yun. Nandito na yung boundary the man-made lake. Parang yung kanong. Dito, bababa na kami. Balahaw ka. Balahaw sa mga ito. Sa mga tawag yun? Mga damo-damo. So ito na yung tubig tahimik. Malamang maraming isda dyan ngayon. Yan, daming isda dyan. Usog mo pa ng kaunti no? I-slant mo ng kaunti. Ano na yan? Alright. Ba dun? Saan? Saan ba tayo nun o dito? Yan. Okay. Tahimik ng tubig oh. Ayan. Aming isi-set up yung paminwet. Kami mahuhuli ngayon. Ayan. Ayan ang mga set up ni Noy. Ayan. Sa kanyang paminwet. Nasaan yung pakain mo Noy? Anong itsura? Yung dati? Yeah. Kuhanan muna natin yung location. Ayan. Ayan yung power plant. Sas power. May nagpapatad ng lupa. Kuhanan muna natin ang ating kapaligiran. Ito. Yan si Noy. Ready na. Sana'y pala rin kami ngayon makahuli ng malaking isda. Ayan, pala rin. Nay, mag-base lang ako Noy. Kunin ko lang yan. Nasaan na? Ito. Ayan. Base lang ako. Dahil makati-kati. Guys, yan. Medyo makati-kati. Kaya kailangan kong magsuot ng ganito. Yan.
Bagong style, naka-short na. Malinaw. Okay guys, ito. Sana marami kaming mahuli. Ito. Ha? Ano yan? Saan? May palaka, kuha na natin. Kasi may palaka nun. Nagpapapain talaga sa nyo. Ready na to, Noy? Subukan ko nga yun. Ang laki pa naman ng pas. Nung ano, diba? Ang laki ng bunganga nun. Hindi ang makakadali yun. Makakadali ba yun? Sana pala rin kaming makahuli ng isda ngayon. Ayan, para may ma-steam tayo o kaya makilawin. Kilawing isda tayo, Noy. Ayan. Alam mo, iwan ko yata dito. Ah? Iwan ko siguro yung kuwan ko. Alin, Noy? So, day off namin ngayon, bali ano, pangatlong araw na day off ko dapat, kaso pumasok ako kahapon, nakapag overtime ng 11 hours at nag day off ako nung Sunday, tapos ito pangatlong araw sana. Bukas balik na naman kami ni Noy sa trabaho, kaya ito, maagang pumunta ng bahay si Noy, nagyaya, mag fishing daw kami, na-miss niya yung kanyang pag-fishing habang hindi pa winter. Ito lang guys, ito lang yung mga libangan namin, isa sa napaglilibangan namin, mag fishing, mag drive ba, tulad nito bago mag winter. Yan, mukhang may hinahanap si Noy. Yan, ang tubig ngayon medyo mababaw, oh. Ayan ito, alin, Noy? Ganda ng mga bato dito, oh. Pinangaano ko? Ha? Nantutusok ko? Naiwan mo? May mga ano dito. Yan pala sa grapper yan. Ayan. So ito yung tubig. Alay ah. Ha? Ano yung ano mo? Sisit up mo na. Yan, habang Kapag-start ka na. Tuloy tayong pantos. Ayan. Stand. so ito yung pakain. Ayan. Dilis. Ayan. Pwede nang gawing okoy. May isda na. Magdidilis na. Uukoyin na. Ipapain pa. Paano kung wala tayong mahuli, Noy? Nasaan na yun? Alin? So ito yung ano to, Noy? Pampalubog. So ayan yung pampalubog. Bali may dalaw siyang sima. Ayan. Ayan. So papainan ko na ng dilis. Ayan.
May ibon Noy na ano, na patay. Yan si Noy, ipapain daw niya yung kanya yung palaka, frog. Susubukan niya. Yan, mag-start na kami mag-fishing. Pag nakita to ng ano, nakita yan ng pike, yari yun. Yan yung pike yun. Langoy-langoy pa naman yun. Magalaw-galaw. Alin? Palaka. Yari na. No? Ito Noy, parang mga espalto, no? Yan yung cool. Ha? Yan yung cool. Paano nakarating yan dito? Ayan o, dami. Yung minimina, no? Yung pinanggagatong. Yung minimina. Minimina. Tama, dami oh. Sa gilid. Pakita mo na sa video mo. Paliwanag mo. Mga video. Bit-bit ka. Sabi mo ito. Mamaya. Hindi naman yun eh. Sa palagay ko lang sabihin mo. Hindi ko sure. Pero parang ito yun. Saglit lang, oh. Dali, videoy ko. Ano yan? Anong isda yan? Videoy ko Noy. Pike yan, oy. Pike. Videoy ko. Uy! Uli. Ayan Noy. Palain mo na. Videoan mo ko Noy. Bash uli, Noy. Ay, perks, Noy. Maganda yan, perks. Oh, di ba? Perks yan, Noy, perks. Wow, wow. Naramdaman ko pag naggumagalaw. Ay, hindi. Ano siya? Tawag dito. Pag gumagalaw, Yan din pinapawian ko. Kwan siya. Walleye, Noy, walleye. Walleye. Yan. Yan, walleye. Paiga. Yan, walleye yan, Noy, walleye. Patay mo muna. Yan, walleye. Paiga naman na ano, Noy. Oh, yan, tama na yan, Noy, video. Yan. Nahuli namin ini ngayon. Nakadalawa na siya. O wala pa. Nakadalawa na akong huli guys. Yeah. Isang pike at isang walleye. Yung malaki yung walleye. Yan. Ay, masasabi mo? Nag-enjoy ba Noy? Tapos na kami mag-fishing, nakatatlo. At least nakadali tayo, di ba? Oo. Anong luto yun? Enjoy lang, kataan natin. Halo natin sa ano, sa ginataang talong,
Tapos sitaw. Kalabasa, no? Kalabasa. Ayan, pwede na, Noy. Gagataan natin. Uragong ka talaga, Noy. Natin ang ano. Uragong ka talaga. Ayan. Diyan ko linagay yung uragon na uragon, Noy. Ito, Noy. Ito. Nalinis pa namin yung, nalinis na ninoy yung tatlo. Hiwa-hiwain na lang. Nakaliskisan na. Abay, lulutuin na lang. Yan, tapos na naman yung aming day off. Nakapag day off na naman. Last day ng day off at ito. Di bali, nakapag fishing ka pa nun. Tayo, pag fishing ka tayo na. Alright guys, dito na magtatapos ang aming fishing adventure. Ayan.